Up mga kapatid, dumating na nga ang in-order natin na lapel microphone sa Shopee, kaya huwag nating patagalin, bubuksan natin ito in 1, 2, 3. Ito na yun mga kapatid, ang in-order namin nga lapel microphone sa Shopee para medyo lumakas ang ating boses. At ito ngayon mga kapatid ay wala itong lapel, kaya medyo mahina yung ang aking boses mga kapatid. Kaya umorder ako sa Shopee ng lapel microphone last week at maaga itong dumating. Kaya susubukan natin ito kung maganda ba ang performance ng lapel na ito. Dalawa aking binili mga kapatid. Ang bawat isa nito ay 125. Kaya para makakuha ng voucher, kaya dalawa ang aking binili. Kung isa lang 125, aabot ito sa shipping. Aabot ito ng 105. Kaya malaki ang shipping, kaya dalawang aking binili para 45 lang ang shipping. Kaya ang nabayaran ko nito ay 295. Kaya bubuksan na natin. Ito na yung mga kapatid. Masusubukan natin kung lalakas ba talaga ang ating boses, kung maganda ba ang performance ng lapel na ito. Kahit ng pagkabalot. At ito na yun siya mga kapatid, dalawa. Ang bawat isa nito ay nagkakahalaga ng 125 pesos. Kaya dalawang binili ko para makasave tayo, makakuha tayo ng voucher. Kaya susubukan natin ito ngayon. Ito na yun mga kapatid. Susubukan ito kung lalakas ba talaga ang ating boses. Guys, sinusubukan ko na kung lalakas ba talaga ang boses. Yung isa nito ay sinusubukan ko na kung lalakas ba talaga ang aking boses. Ulit-ulit. Kaya titingnan natin. Kaya nga guys, nasubukan na natin, parang walang nagbago, mahina pa rin ang boses ko. Kaya don't forget to like, subscribe, comments. Thank you for watching. Have a nice day.